Yan na. Ayun, yun na. Mga toy, ito na. Oo, dala-dalawa, laki. Laki, lalaki. Oo, wala ka, lalaki. Oo mga toy, lalaki. Wala ka, malaki to. Wala ka mga toy, ano kaya ito? Wala ka. Mga toy, ano kaya ito? Ano ka? Sana hindi ito mga toy. Ginagawa mo. Mga toy, saan na ba ito? Ano ito? Mga toy, dito ako. Ay, sus! Ginoo! Ay! Ayan na, pinsan! Pinsan! Ano ka? Ano ka? Malaki! Pinsan! Malalaki na ito, pinsan! Malaki ng malaki, pinsan! Yun! Uli! Yun! Wala ka! Malaki! Uy! Malaki! Wala ka! Oh, no, mga chay! Sus! Mariusik, mga chay! Ang laki, thumbnail na rin to! Guys, sarap na may minamahal ang daigdig. Uy! Maganda. Ganda pala yung kantang ganun. Kaya sarap pag may minamahal. Yeah! Isa po magpalang araw ulit sa inyo mga chay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel na mga chay. At samahan niyo po ulit ako mga chay. At mamimingwit tayo ulit sa may mga chay, sa may barangay Buhayang Bato. Doon sa Mandaluyong, sa kabila. At tatawid tayo ng ng bangka. Magpapatawid tayo ng bangka mga toy, no? So yun, naghihintay lang tayo mga toy ng bangka na paparating dito. At gagamitin natin mga toy. Gagamit tayo ng tawtaw, isang tawtaw lang mga toy, kasi nung nakaraan mga toy, grabe. Di tayo magkauga-uga sa kakabiwas dun sa dalawang tawtaw na ginamit natin. So sa pagkakataong ito mga toy, isa lang yung gagamitin ko, pero kakaiba yung setup ko mga toy, no? Tatluhan na hook. Tatluhan na hook mga toy yung gagamitin natin na setup. So yun, sana maganda tong kay natatlong video natin mga toy, no? Samahan niyo po ako mga toy. Maraming salamat mga toy sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga sulit kachiga natin, mga sulit kachay, silent viewers po. Maraming salamat. So yun, ito lang mga toy. Papaluin natin sila nito. Ganda ito mga toy, promise sa inyo pag nag-click mga toy, maganda to. Bali yung setup nito mga toy, T-nut tapos may Y. Bali nakaganyan siya mga toy, nakaganyan sa baba. At tapos may isang paganyan. Bali tatlong hook siya. So yun, sana umubra tong setup ko mga toy, no? At siyempre, papasalamat tayo kay Kuya Kuya Delpin Padilla ng Rangayan ng Paniki Tarlac, no? Big love shoutout sa inyo sa lahat ng mga taga Paniki Tarlac at sa bayaw ko at sa kapatid ko at sa mga kumpare ko dyan sa Victoria Tarlac. So yun mga toy, dito na yung bangka mga toy. Yay! Sana mais tong mangyaring fishing adventures natin, update ko kayo mga toy pagdating sa fishing spot natin, Thank you. Yan mga toy, yung fishing spot natin. Diyan lang tayo mga toy, dito banda rito. Yan. Diyan kayo dadaan mga toy sa may pader na yan, Tapos sa akbang kayo dito. So dito daw yung sasabi ni Kuya Prince na mayroong ahas daw. So sana wag naman po sana, Tabi-tabi po. Yan mga toy, dito tayo sa fishing spot na. Dito tayo harvest mga toy. So sana makadali tayo mga toy. Kaka-excited mga toy kasi napakaganda itong floater natin. At yung binigay ito ni Papa Chin. Yan. Yun. Sana rin tayo makakat ng Kaya sabi ni Kuya Prince na may ahas daw dito. San Benito, ilayin niyo po ako sa makamandag ng alaga. Sabi ng nanay ko, yun daw yung kailangan laging manalig kay San Benito. Ito yung sabi ko mga toy sa inyo mga toy. Ito yan, ito yung setup na ito mga toy. Yan, tatluan niya mga toy, T-nut tapos letter Y. Tapos naglagay tayo ng dito mga toy, ng sinker. Yan. Tapos yan na yan. Sana kaya ng sinker na mga toy, yung pabigat. Excited to mga toy. Try natin. Uy.
So ano dito mambling yung cellphone ko mga tay. Pero tinali ko naman na siya mga tay. Try. Uy! Sakto mga tay. Sakto mga kachoy. Tapos yung hook na gagamitin natin mga tay, ano? Size 8. Yan, medyo may kalakihan to kasi nakaraan talaga grabe yung matak sa akin ng ano, yung unang lawit ko pa lang eh. Nag-i-intro tayo ay bigla na lang hinatak yung nakatabi kong isang tauto. Bali race back to, no? So yung pain natin mga tay, dancing worm. Uy, yan na. First catch. Uy. Yan, magandang size eh mga tay. Mga 3.2. So kukunin natin ito mga tay, no? 3.2. Dito ko ilalagay sa may box ko. Huli ka! Yeah! Ay! Patay tayo maliit. 3 fingers in the air. Hindi makakadali tayo malaki ito. Grabe. Malaki. Yun, malaki. Kahit umaalon. Grabe, huli sa malaking hook mga din. Good size, baby. Tayo natin. Baka naiiya sa video. Kumakagat na mati. Oh, meron na. Ayan mati, good size. Mayayain sa video mati. Ayan, good size na yan mati. Ibigay natin ito mati kaya Eric. Mayayain sa video. Sa panga. Ayan na, parang. Alak ka, agoy, kanduli. Patay tayo ito. Napaso, ay, nakawala na nga. Hindi kanduli pala rito. TV sharp. Tayo dyan. Kanduli pala dyan, mas tayo lang. Ayan na. Okay. Iwan. Huli! Yoy! Malaki! Grabe! Malalaki! Malalaki mga sayo! Nakaapat na tayo! Thank you Lord! Sa kasiyahan na naman na nadarama ko po! Sabitan po! Alis ka dyan. Bata mo muli ang asya. Oh, yo! Laki. Laki. Grabe, ang ganda ng size. Kabingwit, tura. Kabingwit, punta nyo na to, kabingwit. Grabe. I-vlog mo, yun o. Grabe, mamingwit lang sa pa, mga katay. Mga Miguel Love shoutout. Passport din mga katay. Tsaka si Kachoy Giron. Sa kanilang channel mo ulit, Talimpilis ko. Mamingwit lang sa pa. Alim Angler Spirits yun. Mabait na kaibigan natin sa Kalim Island. Grabe, kaliwa lang mga katay. Pero kinakaliwa lang mga katuloy. Kinakaliwa lang. Ayan mga katay, grabe. Mga good size yan. Huwag natin ito. Apiyak.
Grabe, lalaki ng hook nito. Kayang-kaya lunukin. Size 8 na yan mga tayo. Ganito talaga. Ay, bigay love shoutout nga pala kay Rural Manalan. Gustong makipag-banding fishing sa atin mga tayo. Tsaka yung buong pare niya. Yan, bigay love shoutout sa Manalan Pangil. Yan sa Tagig. Sa may Bayaner. Yan. Let's fishing again. Huli! Yan na naman, alaka, malaki to. Malaki! Alaka! Dala-dalawa. Ito sinasabi ko mga to eh. Oh, hindi yan salvage mga to eh. Kagat yan, kagat. Ay, muntik na mga to eh. Akala ko, makakuha tayo ng triple kill. Yun oh, huli. Ayan. Grabe, natawa talaga mga to eh. Grabe talagang sulit. Oh. Lord, grabe. Makakahuli tayo itong triple kill natin. Kasi ang purpose ko talaga dyan mga to, yung gusto ko makahuli ko ng tatlo. Parang si Kabingwit, naka-break ni Kabingwit talaga sa Isla Lecture, oh. Tatlo talaga. Grabe, laki talaga. Mag-shoutout na pala tayo mga abang na tayo. Ayun, big love shoutout kay Lex TV Official. Big love shoutout DGM channel, yun big love shoutout. Napakabait ito mga i-support nyo rin ito sa mga may channel din. Lupang Biwas TV, big love shoutout. Jason Alas Vlog, yun big love shoutout. Kachoy, yun maraming salamat Kachoy. At kay Lupang Biwas TV. Hala. Hindi ko napansin mga tinilubog na. Marasigan channel, biglang shout out. At sa mga at kay Manny Bermeo ng San Bartolome Duda. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito na. Takto. Mabidi, inabot natin. So yun, tuloy natin ha. Lito Ariaga, Miguel Love shout out. Yun, Antonio Gador, Miguel Love shout out Kachoy. John Ward Guadalupe, yun, Miguel Love shout out. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Delvin Padilla yun ng Narangayan Manigitar na. Yan kuya, yan na naman. Ay, sus. Yan, Miguel Love shout out sa lahat ng mga taga Bicol na subscribers ko, no? At sa mga ko doon, mga kapinsanan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ay! Ayan na, pinsan, alaka. Ano ko, malaki. Pinsan, malalaki na ito, pinsan. Malaki ng palaki, pinsan. Yun. At sa, sa may Pipindan. Wala Winchester Flagging Fish. Yun. Kay Kachoy, Ronnie Bermino. Kay Jose Zamora. Kachoy J. Yan. Kachoy Mark. Yan, may gabi-galang shoutout sa inyo. Yan mga kachoy, ganda sa anak ng galing natin. Di ba anong mahalong mga kachoy? Ganda yan natin. Yan o. Yan. Sige. Fuli! Ay. Grabe. Sana nakikita nyo mga tinangusto. Hindi kasi mga ibaba ng kasi baka malaglag na yung cellphone nito. Ganda sana kung nakababa mga kachoy. Pasensya yun na mga kachoy. Balang araw talaga makakabili rin tayo ng magagandang yan natin. Ganyan natin. Sana makakabili tayo ng magandang baka naman dyan yung mga may pusong ginintuan. May mga pinaglumaan kayong GoPro po. Yeah. Ayos natin. Ito nga lang pinapangitan ito mga design sa pagkaisahan na to. Sit-up ko kasi pagka nagkamal yung mapilipit ako, wala na. Balik tayo at double hook na sit-up yun naman.
Kaya pala di mahuli-huli mga ito. 3.1 mga ito, baka wala natin. Marami naman huli. Yan, nasabot na. Pasensya na kayo mga ito sa mga dialect natin. Dami natin dialect na. And nagkalap shoutout sa mga pinsan namin dyan sa Iloilo, Roas. Kagatin na. Grabe, kita mo ito. Ginaganon mo ito yung floater. Ayan, tira. Yan. Yay. Yan. Yo, huli. Ay. Grabe, ang dami natin huli. Kabiwas. Kala ko aaryan mo to, kabiwas. Yan naman. Yes, sir. Huli. Huli. Yan naman. Uy, maliit. Grabe, kuwang-kuwa pa rin ng maliit yung malaki natin na hook mga to. Nakakatawa talaga yung basics sa ito. Kung may experience ito, kaso ano talaga, nga, mahirap nga lang talagang parating kasi dyan nga mga to. Kasi umikot pa ako ngayon mga to, kasi sarado na yung school eh. Yung elementary ng buhaya pa to. Eh, ganito talaga ng isla. Ano ba talaga ba ngayon galan? Ginagawa mo? Mayroon na. Ay, laki! Uy! Ay, ano? Ay, dito mga sir. Ay, dito na. Chat na to. Ibang klase kang kanta ng bakit ngayon kalamnan. Oh, yan kaya ko sa'yo. Maliit ka eh. Huwag na tayong kumanta ng bakit ngayon kalamnan. Anduli ko. Guys, sarap na may minamahal. Ang daigdig. Uy! Uy! Oh! Ah, maganda. Ganda pala yung kanta nga nun. Kaya sarap pag may minamahal. Yeah! Sa halip mo lang, tibok mo lang. Baliktad ang lang. Isang halip. Asik, isang halip mo lang, tibok mo lang. Huli! Yan naman! Tandaan, malaki! Grabe talaga. Wala na ako talagang masabi sa spot na to. Punta na kayo dito mati. Barangay Buhayang Batumakan ito. Mandaluyong City ko. Grabe! Sa tuwing ay naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Uli! Yun! Laka, malaki! Uy, malaki! Laka! Oh, no, mga chay! Sus! Mariusik mga chay! Ang laki oh! Thumbnail natin to! Oh! Grabe, ang laki! Ang laki! Grabe! Dali talaga sa ano! Dali sa may ano mga chay! Sa may hook na malaki! Susunod mga tayo, maghanap tayo ng panibawang basics pa. Siguro doon or doon naman tayo sa may kabila. Sa ispatan natin nakaraang season. May dulo siguro mga tayo, yung tapat ng akasya. Yan na naman. Okay, 3.1. Dahan ka ng 3.1. Papakawalan natin mga tayo yung ano.
Parang meron tayong babalik. Yung iba kasi mga anglers dito mga tayo, kinukuha yung maliit eh. Excuse me po. Kaya mabilis maubos tuloy. Kaya tuloy, pagka wala na talaga. Dahil nang mapaglibang na. Oh, yan na naman. Nalaka. Laki ito naman. Uy. Biro mo. Salvage lang siya mga tayo. Sorry. Nadamay ka lang siguro ha. Talaga, ano mga tayo, talagang ano na maraming isda. Sino kaya yung mga anglers na yun? Harvest din mula sa kabila nga. Yun, kabila mga tayo, dami rin pala sa kabila. Yan ang bliss mga tayo. Yan daw nakita ni Kuya Prince na ano mga tayo, yung sawa, tumawid daw dito. Huwag naman sana. Nakatakot naman sa sawa. So yun, ay kay Rinan Fishing Adventures nga pala mga tayo, maraming salamat. Pa-support din po sa kanyang channel namin. Oh, yan naman. Grabe oh. Nakakatuwa talaga. Ganda. Gagabi naman eh. 4:30 na kasi tayo pumunta rito natin. Ano lang tayo. Mga maya uwi na rin ako natin. Kakatsimkok na. Sabi ko. Grabe naman yun mga kasi. Hindi mo na kailangan biwasin. Grabe na laki pati. Nataba. Ang dami na. Nasaan na to? 2 kilo na to. Grabe na. Laki malaki. Yun, laki. Tayo tumahalon. Grabe, huli sa malaking hook mga ito. Good size, baby. Yun, magandang kagat. Magandang kagat. Pulahan mga tsoy. Grabe. Kabiwas oh. Kabiwas, kabingwid. Let's go na guys. Maraming salamat ka pala sa mga supporters ni Kabingwid. Baka naman mga kajoy. Sulit. Malaki to. Alaka mga kachoy, ano kaya ito? Mga kachoy, ano kaya ito? Ano pa? Baka sana hindi ito mga kachoy. Mga kachoy, saan na baka ano kaya ito? Ginagawa mo. Mga kachoy, dito ito. Ay sus, Ginoo. Naku, janitor fish pala mga kachoy. Ano ka man naman boy? Grabe kinabahan ako mga kachoy. Diyos ko. Kala ko hito na. Grabe ka mga kachoy. Ay, ano yung mga napapansin nyo? Paros di ako nagpapain, puro lang bira. Kasi ano tumatay dancing worm to, matigas talaga itong bulato. Mahirap. Puro naka-apat na tanto. Ano ba mabasan yung ano? Yung pain.
nakawala oh. 3.1, 3.2 mga tayo. Ay, wala na. Bitaw na nga siya. May tubig naman siya mga tayo. Wala nang ilit-ilit. Yan na. Ayun, yun na. Mga toy, ito na. Oo, dala-dalawa, laki. Laki, lalaki. Oo, ulo ka, lalaki. Oo mga toy, lalaki. Grabe, di ko naman pinitik mga toy. Inihila ko lang, nilipat ko sa... Ulo ka, lalaki talaga. Magkakaibigan siguro to. Hanggat may kumikibit mga toy, dito tayo. Hanggat agad kabulan tayo ng gabi. San Benito, tulungan niyo po ako ng San Benito. Huwag niyo po akong pabayaan. No, dala-dala wala naman. Ang laki yung isa. Uy. Gandang size yung sa baba. Ito ay 3.2 na siya. Okay. Your pray na lang muna. Ganda talaga. Mati oh. Pasag-pasag pa kasi yung bulats natin. Pasintabi lang sa mga kumakain. At masilat po ang ating hinahawakan. Naputol na kasi yan mga ito, yung ano yung papat, yung pinakang tower. Yun! Grabe, ang daming mga pangdaing mga ito. You're free na lang muna ha. Dalawang bulati na lang. Ano maayos? Please! Please! Ganda! Malaki! Yan! Malaki! Mabol pa talaga. Ayaw mauga. Good size yan mga rin. 3.2 3.3 pag 3.1 mga ito ganito. 3.3 na yun mga ito. Grabe ka mag-ispak dalawa na naman oh. Grabe ang laka. Ano siya mga ito oh. Ano siya mga ito yung tawag ko? Duri maliit. Duri na kandole pala. Grabe kalahati tayo. Saglit lang tayo mas. Si Maglit lang sa fishing spot Kuya Prince Pabarlan. Galing ng ano. Abangan nyo rin mati yung fishing spot ko doon mati sa may ano, yung nilulusong ko na ano, yung sana ko nakakuha, naka-encounter ng ano, yung mahabang sawa. Yung sa may pinababaan ko ron sa may tulay. Grabe yung mati. Ganda rin dun mati, talagang malalaki dun.
Grabe itong mulik na talaga. Grabing size na yan. So yun mga ito, isang ano na lang tayo. Kalahati na rin itong lalagyan ko. Grabe. Isang pain na lang mga ito eh. Pagka di naubos yung pain, ubusin natin ito. Hanggang di na ubos nila yung dancing worm sa hook. Ilalawit natin ang ilalawit. So yan, maraming salamat sa inyo mga tino. Sana lagi kayong napapasaya natin sa muntik fishing adventures natin sa kakalugan natin. So yan, sana i-share nyo naman mga tayo, no? Para meron naman akong pagpabawang sa anak ko. At di pa tayo pala nakakapagpa-print yung mga tino. Abangan nyo mga tayo yung natin ng gagawin. Maraming salamat po sa inyo talaga. Sulit subscribers ko at mga silent viewers. At siyempre sa mga paparating na supporters natin, mga subscribers, maraming salamat. Maraming salamat sa mga nagko-comment mga tayo na napaka galing po raw mag-anak ng fishing spot, nakatabaan ng puso. Ano yan kuya, mga tayo, dami ng huli natin. Mga tayo, kalahati kagad oh. Grabe. Tawa pati mga tayo. Yan, maraming salamat sa inyo. Grabe talaga ang spot natin. Ang sarap balik-balikan. Pauwi na. Grabe. Ay, sus! Grabe. Kaya pala parang nawala yung sa parang pagkasabit niya. Ayan. Pagdating nyo na, nilaliman ko na yan. Grabe. Yan na naman. Ay, wala ko naman. Isa pa. Ibusin nyo yan. Kailangan bibigyan mo ko yung nanay niya. Yan! Ay, sus! Grabe! Kasi malaking sila yun. Nasa ilalim talaga sila. Siguro naggaganan sila yung mga tiyo, pinanginginaan. Kasi yung nadaanan yung pain natin. Kaya di siya talagang hatak na takmal na. Yan. Uli! Lastik. Lastik kumain din. Grabe oh. Ito naman tayo. Kitang-kita nyo ba mga tayo? Dribble oh. Yun! Ay, maliit. 3.2. Huwag na nga, ikaw kasi maraming sa patay matis pa. Nakikita pa naman mga sana sa video. Kasi yung nadaanan ko. Lord, ay grabe. Naku, yung mga ito yung mas malalong malakas. So yun lang po muna mga toy, tara na. At maraming salamat sa inyo mga toy. See you next vlog po. Ayan na po, may dumaan pong bilis na ferry boat. Mabasa tayo dito. Thank you sa inyo mga toy. Maraming salamat po sa sumama po sa panibawang fishing adventures natin. No?
Thank you. At muli po sa panibawang fishing adventures na lang po yung mga dina-shoutout natin. Yun, thank you mga kay. Maraming salamat. And see you next vlog. Bye-bye. Thank you mga kay. Bye-bye. Thank you Lord sa blessing po. Ayan, huli natin mga kay. Oh. Nakalahati natin yung cooler. Lalaganda ng size yung mga kay. Oh. So yun, dito mga kay si Kuya Prince pabara na namimingwit. Oh. Dito mga kay sa banda rito. Yan, ito yung ano mga bangka, yung tawiran mapunta doon sa Guadalupe, sa Bliss. Yan, ito yung mini part ng Barangay Buhayang Bato, Mandaluyong. Ganda oh, parang nasa ibang bansa tayo. So yun, thank you mga toy. May Barangay Buhayang Bato fishing spot tayo no. Ganda oh. Woohoo! Jackpot, thank you Lord. Bye bye. Ang gandang size mga toy. Grabe oh. Press baka nyo na kabiwas kabingwit. Kaganda yan mga tayo. Grabe. Dami ko nga lang nakawala mga tayo. Yung huling ano, huli na yung naggagabi-gabi na. Daming nakawala. Ayun. Thank you so much mga tayo. May pang prito na naman. Grabe ito. Laki talaga. Yun. Thank you Lord.